welcome again to my YouTube channel. Karon atay kanang panghinglo kay hingloan ako karon ang kwarto diri sa baba. Dati nga kwarto na kaso nibalhin ko sa taas kay mas gusto na ko dito kay mas kusog ang internet. Pero tungod sa nahitabo kay gilinog man ta uli o mas dool-dool sa paggawas kaya I decided na diri na lang ko sa baba. Kita na lang ko, magawas na lang ko pag kailangan ako internet. So money o ano yun, akong hingluan kay dugay-dugay na nawala ng gamit kay tungod sa kadagag kwarto diri dili magamit ang uban. So kung mga gustong morenta di guys. so manhinglo ta karon no sa ato ang salog kay yun hadlok ta sa linog kay dili ta mag pili habang nagalindyutan na ikwento lang nako itong itabo na ko dito sa taas wala ko mabuhat ano na lang ko dito lang ko sa akong higaan gusto ko munaog pa ko delikado na layo pa kaayo akong babaon maunsa pa lang ko sa hagdan medyo taas yung hagdan namo so ganun kaya karon nag-decide ko na mabalhin ako diari kay dito ako sa sala nagatulog mag-ano ko diri sa ako ang kwarto. So kita ninyo ang kalat guys no kay nanghipos ta kuha na to tong kuan. So this is my cabinet, a room tour ba ni sandyan na po guys. So hindi pa po tapos ito, wala pa pintura and wala pa pintura, gilinog na mahugno na. So hopefully panalangin nato sa Diyos siyempre no handa kay wala po nila ang kabalhinan. Gusto na mo mas gusto pa namo na taka ng balay na lang nagamay yung bahay kubo good. So ayan, cleanliness natin sa bago ko ng room. Pag maglinog makagawas ko dayon di ari kay delikado sa sulod uyog kay di ari kusog kaayo ang linog. Kumusta man mo di ana? I hope na okay ra mo. Sa mga gustong magpa-shoutout pwede po mag-message lang sa ato ang chat box. Ano po, sumoto pas kang tarantaduha nataranta pastilan yan ni Bisayaan ni Bisaya nga bago po nataranta kung maayo katong na ako sa taas. Pero anyways natural yun na reaction, pero syempre yung panalangin sa Diyos syempre na kasi sa kaligitnaan na lain akong gibati tapos nilinog. Dili lang at first hinahinay pa to pero yung ikaduha talaga kaya wala ako ni babae kay hinahinay pa pero yung na ikaduha na siya so ninaog na lang yung ko pag uli ni ako ra isa kay si motherhood ni adto sa ilahang church so ako lang isa so nag-worry po day siya ayos ako kay syempre namang ko sakit at that time para ko sa bed. So, nakikita na niya na anak ko sa sala. So, ngayon guys, ay manghinglo ta diri sa akong bagong room. Si mama, na siya nga swap daw me, diri daw siya. Pero mas prepared na ako. Dito siya sa pikas. Okay? Para doon ra siya sa gawas. So, dili na namo doon lang sa gawas dapat. Dili pa ko maduol sa iya kay I'm not totally
na naayog ko. Syempre, di ba gikanta sa ano, pagkasakit. So, manigurado lang ta guys, no? So, that's it. And shout out ko diha sa akong mga brothers and sister in faith. Shout out sa inyong tanan. Just comment down below sa mga gusto magpa-shout out. At hello sa aking mother diri. Hello sa ako ang mga friends and relatives. Shout out kay Nining na naa sa Saudi. And sa ako ang mga igsoon sa Compostela, naa diri sa Bansalan, o sa akong auntie nasa Davao, akong yuyo, Sami, and others. So sa mga gusto mo pa shout out, just comment below. And that's it for today. Kay manghinglo na ta. Bye-bye. God bless.